Balindi ah. Mga to, apat. Apat? Kung may bawang, merong sibuyas. Okay. Hello guys, ayan, welcome back ulit sa aming YouTube channel. Ngayong araw, nandito po kami sa farm ni Auntie Ligaya. Bali, ha-harvest natin yung tinanim nating bawang nung nakaraan. Yung bawang ni Auntie Ligaya. Tara guys, magburot na tayo ng bawang ni Auntie Ligaya. Auntie Ligaya. Auntie Ligaya ah. Ngayon lang ulit nakapasyal sa Auntie Ligaya dito. Kadto lang nagtubo din. Daming tubo. Ba't ito tigin? Ay, ito yung taniman nyo naman eh, ulit? Yun, ito. Sila mong manig na nasa... Ay karasay man itong kwan nyo, sibuyas. Oh, kadala. Tayo ng ano ante? Matik. Tayo bang gulayan oh? Kamatis. Hindi tayo nagtanim ng talong kamatis. Hindi pa pili yung iba oh, nakatayo pa lang. Ay yung mga nakatayo hindi pa pwede. Yung nakahiga, o yung nakahiga. Yung tuyong puno. Ito na pala yun. Bali itong kabila guys, medyo nabawasan na nila. Kaya manipis na. Ito tayo na. Saan? Ayun, oh. Kung may bawang, merong sibuyas. Okay. Pagpitas ng bawang, dapat yung tuyo na. Pag sariwa pa yung ano, hindi pa kasi. Yung puno. Dapat nakahiga. Ganito, ganito. Pwede na yung mga ganito, oh. Oh, yung nakahiga na natin. Nakahiga. Yung ganito oh. Tingnan mo yung nakahiga, malambot ng puno. Kaya pwede na. Itong ganito hindi pa. Tapos pang puno. Kaya Mga ganito. Hindi pa pwede kasi matigas pa yung puno niya. pero sa sibuyas, magunot lahat no, ante na. Bunutin na lang. Ito nakahiga na. Gamitin natin. Ito yung native na bawang. Pero ngayon karamihan ang ginagamit na yung panay matatabate. Taiwan. Mas mabango kaya pag native. Yung matataba na. Kaya nga, oh, kasi diba? Puro tanong yun. Pwede na to. Baka guys, makan tayo. Hindi kasado yung bunot. Parang sibuyas man to. Kung malambot na ang puno, pwede na. Laki na. Magkano ba bawang ngayon, ante? 150 isang kilo? Mahal eh. Mas mahal pa kaysa sa sibuyas. Kinalimutan nyo na kasi ang bawang, puro kayo sibuyas.
Sa sunod magbawang, magsibuyas. Para ano, kung mahal, kung mura man ang sibuyas, at least mahal ang bawang. Ba't kasi hindi kayo magbawang? Hindi pa magastos to. Ilang ang aray. Baw? Aray lang man. Ba't kailangan ante may aray talaga? May dayame? Hindi pag magpa-repair maghakot kayo ng aray. Mas mahal lang kasi ang kon nito, binhi. Hindi naman to gaano ginaabunuan, di ba ante? Hindi katulad ng ano, sibuyas. Hindi pa kailangan patubigan yata ta? Ginapatubigan din ta? Hangin. Saglitan lang pala to eh. $150 ang kwan daw ngayon. 60 na lang. Sibuyas. Okay lang 180, 200. Pa na ngayon, 19 na naman. Araw-araw gababa. 60 na lang 60 ngayon. na naman. Naku, kaya pala hindi makausap sa nod. Kaya siguro pag ano na, pag time ng harvest namin baka nasa ano feeling ko 40, 30 ganun na lang presyo niya. Masyado lang nilang pinaasa yung mga magsasaka. Kaya nga. Sabi nila noon, hindi na magbago sa 100 plus. Ngayon. Nag-garbis na sila din. Ngayon. Ay, nag-garbis na sila? Oo. Sila ganyan yung kaisdi daw. Magkano ang kilo daw ba? 16. Sabi niya, ang kilo niya ata kahapon ba? 9180. Wala, 60 na nga lang. Ay, yung nagpadak sa kanila. 19 na nga? 60? Wala nang ganun. Buti kung kukunin pa ng bayan ng ganun. Malay mo na ano ba nila, nagkasunduan pa sila sa 90. Isa pa doon na din na lang pa. Pinsan. Anong buwan nyo to gintanan? November? Di ba yung bagyo yun? Bago magbagyo? Nakadami nyo pang sili ante. Kadami nyo pang sili. November, December, January. 3 months din pala. Sabado. Kasi walang kuha ng bulat yung kaya nabulat sila kung sila magkaroon. Kasi ibang nila sa dalhin nila sa kuha. Eh, hindi ko. Sige? Hindi. Sige mo ba? Patuyuin pa to ante. Bago kunin, gupungin. Hindi pa niya bago ka magpinta. Ibilad, dalusan, tas tirintasin pag natuyo. Ibibilad pa pala to guys. Parang last na gawa ko dati na yun. Katagal na nga eh.
matagal man to masira. Uy, tirintasin mo pa. Yun. Nag-aupahan kami nung dati, nung linis nito. Oh, balat-balatan mo pa siya, no? Kay Gina, dalawa kami ni Gina. Kailan kasi yung maputi yung kanya. Eh, wala sila dandan dito, te. Wala po. Mamaya pa daw. Ha? Mamaya pa. Yung kilwain. Wala yan? Buyer po kayo ng ng bawang? Bayar ka ng bawang, kuya? Ha? Buyer po kayo ng bawang? Uy. 150 po ang kilo. Karong kilo ng bawang? Hindi po kayo buyer? Bakit Wala po namin buyer kayo eh. Sila Arab ay nagawin, ha? May bunga pa yan pala yung mantay? Di pa raw pwede yung nakatayo. Maglaki pa yun, antay? Bakit? Anong kunin mo? Dito yung mayari eh. Baka nabisipin sila. At puro pa namin ganyan ulat ako pa na. Takot ako magpambas. Dat nagatinda na rin sila ng tingi-tingi. Kahit tingi-tingi lang silang tayan, Lisa. Puro kilo. Ang 4 kilo pwede. Magkano 4 kilo? Magkano yung tanong? Maliliit yung ibante, no? Ayan yung kapag pag masarap yan sa sinangag. Hindi mo nabalatan, yung pitpitin mo lang siya. Hindi ako nagabala. Kabango. Pitpitin ko lang. Amoy na amoy kaysa yung mga Taiwan na bawang, yung matataba. Oo. Huwag ko kay kwan yun eh, mama mo. Yung bawang na hindi ginampisan. Pitin niya lang. Mga anak ko. Basta maliliit sa kabango. Kambal yun di ah. Tatlo. Apat. Apat. Ha? Oversize na agad. Kiniganda na to. Mabuti ko oversize. Wag lang sibuyas oversize. Kaya nga. Ang kuwan ng bawang kasi yung yung buot. Hindi na buot. Dapat nakasabit. Parang puting sibuyas eh. Dati rin, bagat na bang inipitwa. Kaya nga. Ay, dadaktor ko rin. Ano ka, yung pamango ang bawang. Oh, yung Taiwan nga yung matataba. Ito kasi mabango to eh. Native. Native na manok. Parang manok, ano?
Ba't ginahanap ni Juan si tatay mo? Yes. Naganagit manukang na. Ay, sila. Hindi kayo nag-gusto ng gulay? Ngayon, kasi naroon na. Marami mang bunga ng sili, ba't hindi kayo magtinda? Tamad na sila mag-harvest. Ang ganda. Ang dami na rin oh. Lalaki sila. Kunti lang ang bawang. Oo, malaki na. May bunga pa tong ano nyo, palaya oh. Pang pakbet. Ito? Ang palaya niya? Kung nakalagtay kayo ng kiluhin, kung nag-spray, kung nasa araw. Bili nga kami pang pakbet. Guys, tignan nyo tong mga sili na antiligaya. Hanggang ngayon may bunga pa rin. Oh? Daming bunga. Ilang buwan na rin to ah. Napapakinabangan nila. Oh? Ang dami. Pati talong, daming bunga. Wow. Natutukutan tayo na yun. Kunti na lang. Ito ba kayong barbarani ng ampalay? Ada sti paria ni antiligaya. Napaka mo na yung isa dyan. Yes pa, oh. Baka mamaya na-sprayhan. Tanungin niyo muna at Nung isang araw pa daw. pwede na. Pwede na, 120 hours na. Pwede na eh. Eh, paggabuti ko, dapat gagabuti na bawang. Kayo kasi nakita nyo lang yung paria. Naglipat na kayo sa iba. Ay, sako muna natin. Ano ang sako niya ay? Sa labas lang antay. Sa loob, sa labas. Kunti lang pala. Yung iba kasi na ano na nila na ano na. Kulkulton na. Nung nasa Manila kami. Ito ay, iayusin pa. Eh, buhatin na lang. Ante, dito na lang sa labas para buhatin na lang natin. Ha? Pagrarambol. Wala kayong magawa sa may-ari. Sundin nyo yung may-ari. Sa loob daw, hindi sa labas. Kailangan sumunod sa may-ari.
Baka masisante kayo. Laki nito. Uwe, tanim lang ng tanim, hanggat may bakante. Kaya nga, kaganda nga yung kalabasa eh. Hindi mo pa nakita yung upo ko dyan yun. Napayat-payatan na. Hirap ko mga nasiling ng uding na eh. Ibang klase itong ampalaya na to. Nakadapa. Kulang bala. Ito. Ay, sira. Yan, ito na. Sira. Saan tita? Akala mo walang bunga eh. Nakatago. Ito pala. Hindi mo mahalata na may bunga. Tayo pang maliliit. Nagpitas ko kasi ng ganyan na. Upagiti mo kasi lagi ito. Malong! Red! Bakit ka mo mali ito ay lagay ko? Natatimbaban mo na. Ay no, inilabas yung dalawa. Ito ay pili. Mag-adas din daw ng sili sa tipsing. Oh my God, adas lang. 10 ang isang supot. Parang gusto ko yung Yung green na green. gusto ko yung maliliit. Oh. Kuha natin. Ano, kahit na, kon naman din ito, kon na. Nagbunga mo na. 10 piso lang sa ako. Ito, ang ganda. Siling nga rin, di maanghang. No. Sa sunod guys, mag-harvest naman kami ng talong dyan. Kasabay ng ibang sili. Kasi na itong ibang sili na to na kuha niyan, in-sprayan pa. Tapos ibenta natin. So yun guys, bali tapos na kami mag-harvest ng sibuya. Ay, ng bawang. Sorry. Bali ibibilad pa yon nila. And
then lilinisan. Then itatirintas pa nila yon. Mas madami siyang process kaysa sa sibuyas. So, sana nag-enjoy kayo sa episode to. Thank you! Bye-bye!